Yan o, super tatay. Curious thing. Yan, April 25, magja-jogging kami, magwo-walking kami. Family. Dito pwede ang family. Pero pag friends, bawal na magkasama-sama. Kaya, ang laki, ang taas pati ng penalty. Dumaan muna kami dito sa 7-Eleven para bumili ng coffee habang nagwo-walking. Ayan o. Mabagal ang anak ko kasi nag-aalalay sa apo kung mabagal maglakad. Doon na yung manugang ko sa yung panganay kong apo. Walang katao-tao. Yan. Ayun na mga, ang lalayo ng mga agwat namin. Social distance. Dito ang family, hindi naman required mag-social distancing. Pero yun nga lang, hindi naman lahat ng nakakakita sa amin alam na family kami. Hi! Mana ba siya? Oh, hindi mag-rubber tree. Yeah, nakarating din. Galing kami doon. Andito na kami ngayon. First time namin dito. Hindi namin alam kung hanggang saan to. Nag-guide na lang kami sa phone ng manugang ko. Ayan, pagod na mga bata. Gusto na magpakarga. Wait lang. Ayan o, super tatay. Wait. Yan, almost 1 hour na kami naglalakad. Ngayon naisip ko, habang naglalakad kami, naisip ko itong cellphone na parating hawak namin. Lahat kami may hawak ng cellphone. Kung magbe-belt bag, masyado namang malaki. Kaya may plano akong magtahi. Yung mga tira-tira kong clothes nung para sa mask, gagawin ko parang belt na may lalagyan ng cellphone para convenient sa pag-walking. Kuha ko sa daan hanging plants, sana mabuhay. Curious thing. Andito na kami sa subdivision ni Embel. Doon kami, umikot kami. Kaya almost more than 1 hour. Ito ang pool nila itong subdivision. Tapos andun sa unahan yung bahay. Dito na kami. Home sweet home.